ulit sa ating lahat. So, ito po ulit si Teacher Camille. So, kung natatandaan nyo last time, tayo po ay natapos na sa week 7. Actually, hindi pa tapos, diba? Sa operations of radical. So, ito po yung inaabangan nyo pong part 2 ng ating lesson, yung continuation po ng ating week 7. So, doon na po tayo sa learning task number 2. Letter B po tayo kasi yung letter A, diba? Question lang naman yun na makikita sa module. So, kung natatandaan nyo, ang topic natin last time is operations of radical. So, ibig sabihin, ang diniscuss natin is all about addition, subtraction, multiplication, and division of radical. So this one is just the continuation nung natapos natin last video. So without further ado, let's now start answering your letter B. Ayan, so sabi dito sa letter B, dun sa ating part 2 nga po, sabi dyan, perform the indicated operations. And sabi din doon, syempre, we need to express our answer in simplest radical form. So mag-start na tayo agad sa number 1. So kung mapapansin nyo, ang number 1 po is subtraction, diba? So sabi dun sa rule sa addition and subtraction, basta same radicals po sila, pwede na po agad tayo mag-operate. Since ito ay similar radical, pareho ang kanilang index, pareho ang kanilang radicands, magsasubtract na po tayo. So, paano nga ulit yung rule doon? Just simply subtract the numerical coefficient, so negative 4, minus, pag wala nakalagay na numerical coefficient, automatic 1. And then, just copy the same radicals. Next, square root of 6. And then, simply subtract. So, we have negative 4 minus 1. Kapag same sign, add and then keep the sign. So, negative 5. And then, copy square root of 6. So, ito na po agad yung ating final answer sa number 1 since yung square root of 6 ay hindi na po natin ma-simplify. So, ganun lang kadali. Diba? Kasi nga, continuation lang naman to ng ating last lesson. So, may alam na kayo tungkol sa pag-add, subtract, divide, at multiply ng radical. So, mag-proceed na tayo agad sa number 2. So, sa number 2 in your module, we have negative 3 square root of 5 plus 2 square root of 5. Again, same radicals po sila. Pareho sila ng index na 2. Pareho sila ng radicands na 5. So, therefore, simply operate the numerical coefficient. So, we have negative 3 plus 2. And then, copy the same radicals. Then, add. So, we have negative 3 plus 2 dahil different sign, we need to subtract. So, 1. And then, get the sign of the higher number. Diba? Sabi dun sa kanta, papaalala ko ulit yung kanta, diba? Sabi dun sa kanta, same sign, add and keep, different sign, subtract, get the sign of the higher number. Then, yan, natandaan niyo pa yung kantang yun. So, yun po yung na-apply natin dito. So, negative 1, dahil nga, different sign, subtract, and then we need to get the sign of the higher number. So, and then just copy, square root of 5. So, the final answer will be negative 1, square root of 5, or pwede rin namang negative, square root of 5. Kasi diba kapag 1, pwede na po nating hindi ilagay. Nakuha. So, ganun lang kadali. And number 3 na agad tayo. So, number 3, we have negative 3 square root of 27 minus 3 square root of 27 minus 3 square root of 27. So, ito po yung number 3. Negative 3, ayan. So, dahil pare-pareho naman po silang square root of 27, kuhanin lang yung mga numerical coefficient. So, we have negative 3 minus 3 minus 3, and then just copy square root of 27. So, ganun lang naman, di ba? Sa pag-subtract ng radical. So, we have negative 3 minus 3 minus 3. Dahil pare-pareho ang sign, we add, and then we get the sign. Keep the sign, di ba? So, negative 9. And then just copy square root of 27. Oh, now, masisimplify pa po ba natin to? Yung 27? Yes, di ba nasisimplify yan? Dahil yan po ay may perfect na factor. So, we have negative 9. So, ano kaya yung factor ni 27 na may perfect? So, we have 9 times 3. Tama po ba? O, alam nyo na yun ha, kasi na-discuss natin yung last topic. So, 9 times 3 is 27. Bakit 9 times 3 yung kinuha kong factor? Kasi nga, may perfect ditong square na pwede nating ma-simplify. So, what is the square root of 9? Pag nilabas natin si square root of 9, 3, diba? So, laging tandaan guys, kapag naglalabas po kayo ng value, the operation na dun sa ating numerical coefficient is multiplication since magkatabi sila. So, again, saan nanggaling si 3? Square root of 9. And then, matitira sa loob si 3. So, therefore, meron pang square root of 3 dun sa loob. Nakuha. And then, sabi ko nga, pag naglabas tayo ng value, ang operation nila is multiplication. So, we have negative 9 times 3, negative 27. Kasi diba sa multiplication, basta different yung sign, always positive, always negative rather. And then, copy, square root of 3. So, now, eto na po kaya yung ating final answer. Ayan, so eto na po. Since yung square root of 3 ay hindi na ma-simplify. So, final answer na dun sa ating number 3. So, yun. Madali lang, diba? So, mag-proceed na po tayo agad-agad doon sa ating number 4. Okay, so ito yung number 4 natin. So, we have negative 3 square root of 12 plus 3 square root of 3 plus 3 square root of 20. So, kung mapapansin nyo guys, unlike yung nauna nating tatlo na similar radicals, ito pong number 4 ay hindi similar radical. So, therefore, hindi po tayo agad makakapag-add or subtract. So, kailangan gawin muna natin silang similar radicals. Katulad nung sa una nating video nyo, mas nauna dito, di ba? Ginagawa muna nating similar. Now,
Kung mapapansin nyo si 12, di ba nare-reduce yan? Dahil yan po ay may factor na perfect square. Di ba? So ano yung factor niya? So copy lang si negative 3. And then si 12, factor niya po si 4 times 3. Ma'am, di ba factor niya rin naman si 2 times 6? Yeah. Pero yung 2, hindi naman nasi-simplify. Also 6, kasi 6 is not a perfect square. So ang kukunin natin pong kanyang factor is yung may perfect square, which is yung 4. So 4 times 3 is 12. Therefore, ito yung kukunin nating factor. O guys, para hindi malito, kopyahin ko lang ito. Plus 3. Now, si 20. Yan po ay may factor ulit na may perfect square. Siyempre, hindi si 2 times 10 dahil walang perfect doon. Si 4 times 5. Kasi 4 also is a perfect square. Simplify natin. So, we have negative 3. Pag nilabas natin si square root of 4 doon, we have 2, diba? So, 2. Si 4, mawawala na kasi 2 na nga siya kapag kinuha yung square root. And then, matitira na lang sa loob sino? Si 3. And then, eto, ako just copy dahil hindi naman simplify yan. Plus, simplify din natin to 3. Pag nilabas natin again si 4, magiging 2. Dahil ang square root of 4 is 2. So, ito na po siya. Matitira lang sa loob si 5. Nakuha? So, again, sa nanggagaling to, ayun po. Square root of 4 is 2. Ayun din. Square root of 4 is 2. Then, simplify. So, we have negative 3 times 2. Negative 6. Square root of 3. This one, just copy muna para hindi malito. Plus, 3 times 2, we have 6. Square root of 5. So, combine like term na tayo. Pwede na natin i-operate yung like term. Since ito, tsaka ito ang like term lang, di ba? Similar radicals po sila. Ibig sabihin, ito lang yung pwede natin i-operate. So, we have, copy lang yung ating numerical coefficient. So, negative 6 plus 3. And then, copy the same radicals, which is square root of 3. And then, ito po, just copy lang dahil wala po siyang katulad na radicals. Nakuha? So, negative 6 plus 3. Dahil different signs, subtract and then get the sign of the higher number. So, negative 3, square root of 3, dahil copy lang to, plus, copy lang, 6, square root of 5. Now, kung mapapansin nyo, pwede pa po ba natin itong ma-simplify? Square root of 3 at saka square root of 5? So, hindi na, di ba? Kasi yung 3 ay, at saka 5 is already a prime number. Therefore, wala na po yung factor na pwede nating i-reduce. Ma'am, paano po natin ipa-plus yan? Hindi nga po similar radicals. So, hindi na po natin yan ipa-plus. Ito na po yung ating final answer. Kasi nga po, hindi na siya papagsama dahil nga po dissimilar radicals na po sila. Pwede po pala yung ganyan, ma'am. Opo, basta wala nang pwedeng i-simplify, yan na po ang final answer. So, ganun lang po yung number 4. So, sana naunawaan. We will now proceed with number 5. Pero bago tayo mag-proceed sa number 5, susulat ko muna yung answer sa numbers 1, 2, 4. Yan, susulat ko lang yung nakuha nating answer ha, para hindi makalimutan. So, sa number 1, we have negative 5 square root of 6. So, ito po yung nakuha nating final answer sa number 1. So, sa number 2, we have negative square root of 5. Or, kung natatandaan nyo, yun yung negative 1 square root of 5. Same lang din po yun. Now, number 3, nakuha nating final answer, we have negative 27 square root of 3. Sa number 4, yung nakuha nating final answer, we have negative 3 square root of 3 plus 6 square root of 5. Kasi hindi na nga natin sila pwedeng pagsamahin. Nakuha? So, yan po yung nakuha nating 4 na answer dun sa ating letter B. So, simulan na po agad natin yung numbers 5 to 40 to 15 rather para madali tayong matapos. Okay, so number 5 na po tayo. So, ito po yung ating given. Let's now start na tayo. So, malinaw naman ha. 6 root yan guys. Pag nakasampa dun sa ating radical symbol, yun po yung ating root. So, dito na tayo agad sa unang term. So, sa unang term, kung mapapansin nyo, 6 root of 3. So, wala na tayong masisimplify. So, just copy. So, we have negative 3, 6 root of 3. Now, dito tayo, mag-simplify tayo dito. Copy, 2, 6 root of what? Now, 192. So guys, kung matatandaan nyo dun sa ating mga naunang video, meron po tayo dong table na ipinakita, di ba? So dito, hindi ko napapakita yung table. Alam ko naman na madali na kayong kumuha ng mga perfect root natin. Since 6 root to, dun sa pinakita kong table before, dun nyo po siya tignan sa may perfect na 6th root. So kung mapapansin nyo, yun po ay 64. Again, saan ako si 64? Factor po siya ni 192 na kung saan perfect 6 root po siya. Pag sinabi natin perfect 6 root, may number na pag tinimes natin, 6 na beses sa sarili niya, 64 po yung magiging answer. So, 64 times 3 yung factor ni 192. So, pwede naman po kayong gumamit ng calculator para mas madali kayong makahanap ng factor ni 192 na may perfect na 6 root. So, again, saan galing si 64? 64 times 3 is 192, di ba? Bakit 64 yung pinili ko? Dahil si 64 po, kung gagamitan nyo ulit ng table na pinakita ko last video, si 64 po is perfect 6 root. Kaya yun po yung aking ginamit. Nakuha. So, mamaya natin simplify yan. Dito muna ulit tayo sa 6 root of 3, 20. So, again, pwede po ulit kayong gumamit nung ating table. So, syempre, ako, madali ko nang malalaman to dahil pwede kong gumamit ng calculator. So, we have 64 times 5.
So again, so kung nakuha to, factor po siya ni 320. Kapag tinimes ko siya, 320 din. Pero ang pinalabas ko is yung may perfect na 6 root, which is in this case 64. Nakuha. So pwede kayong gumamit ng calculator para mas madali po kayong makakuha ng perfect 6 root. Nakuha. Then simplify na natin. So we have negative 3. 6 root of 3, syempre just copy, negative 2, then 6 root, mamaya na 6 root, ilabas ko muna tong 64. So sabi ko doon sa inyo, may perfect 6 root ang 64 using the table, di ba? Ano yon? Ayan, very good, yung 2. So pag nilabas ko si 6 root of 64, 2 siya. Paano nangyari yon? 2 times 2 times 2 times 2, 6, guys, 6. So 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16, times 2 is 32, times 2 is 64. So, ito po yung sinasabi nating perfect 6 root. So, yung 2, pag tinimes ko siya 6 na beses sa sarili niya, 64 po yung magiging answer. Nakuha. So, yun po yung tinatawag nating root. Again, pwede kayong gumamit or gumawa ulit ng table para mas madali ang kayo. So, pinakita ko lang po dito saglit ha. So, doon po nanggaling yung 2. Nailabas ko si 6 root of 64. So, ano na lang matitira sa loob? Si 3. So, matitira yon 6 root of 3. So, nakasunod ha. Next. Minus 6 root ulit ng 64, syempre alam niyo lang to yun. Dahil wala naman siyang katabi, hindi ko nilalagyan ng parenthesis. Unlike this one, may katabi kasi ha. And then matitira sa loob si 5. So 6 root of 5. Ayan, so sana nakasunod ha. Next, simplify natin. So we have, ito syempre just copy lang ulit. Then simplify to, negative 2 times 2 we have, negative 4, copy, 6 root of 3. And then ito, copy lang, minus 2, 6 root of 5. So simplify, combine like term. Dahil etong dalawang to yung like term, paano ko nasasabi ulit na like term? Pwede lang tayo magsabi na similar sila kapag pareho yung index, in this case pareho silang 6, at the same time pareho yung kanilang radicand. So pareho silang 3. So ito lang yung dalawang pwede nyo pagsamahin, ito po hindi dahil 5 ang kanyang radicand. So same rule sa pagsasubtract. I-subtract yung ating numerical coefficient, so negative 3 minus 4, and then just copy the same radicals which is 6 root of 3. Anong mangyayari dito ma'am? Wala, just copy lang po. Nakasunod. Now, negative 3 minus 4, same sign, add and keep the sign. And then, copy. Minus, copy lang din. Pwede pa natin pagsamahin ito? Ayan, so hindi na po, dahil magkaiba yung kanilang radicand. So therefore, ito na po ang ating final answer. Diyan na kayo mag-stop kasi hindi na nga po sila pwedeng pagsamahin. Huwag niyo pong piliting pagsamahin ng mga hindi naman pwedeng pagsamahin. Masasaktan lang kayo. Ayan. So joke lang yun. So number 6 na po tayo. Ayan po yung number 5. So yan, muni-munihing mabuti. Yan po yung nakuha nating final answer. Negative 7, 6 root of 3 minus 2, 6 root of 5. So mag-proceed na agad tayo sa number 6. So yan, so ito po again yung ating number 6. So we have 4, 6 root of 3 plus 2, 4th root of 32, 4 po yun. Minus 3, 6 root of 192, minus 2, 6 root of 192. So mag-simplify na po tayo one by one. So itong first term, kung mapapansin nyo guys, yung 3 ay wala nang, hindi na siya mare-reduce. So just copy na lang po ito dahil hindi na siya masisimplify. So 4, 6 root of 3. So dito tayo sa pangalawa, syempre just copy plus 2. Ayan, so 4th root tayo guys. Pag sinabi natin 4th root, number na pag tinayin sa ating 4 na beses sa sarili niya. So try natin si 32, kung meron siyang perfect 4th root. So try natin syempre yung pinakamaliit 2. So 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16. Kung mapapansin nyo guys, si 16 ay factor ni 32, diba? Kasi 16 times 2 is 32. So ibig sabihin, pwede natin itong i-reduce. So hanapin ko lang yung aking pambura. So ito po. Ayan, 16 ha, diba? Perfect siya. So we have 4th root of 16 times 2. Again, so kung nakuha si 16, hanap kayo ng factor ni 32 na may perfect 4th root. So nakita nyo naman kanina, 2 times 2 times 2 times times 2 is 16. Therefore, ito yung po yung aking kinuhang factor. And then copy, minus 3, 6 root of 192 guys. Kung natatandaan nyo kanina, ang 192, nakuha na natin yung factor niya, diba? Perfect siya, si 64. So 64 times 3. So ganun din dito. Minus 2, 6 root of 64 times 3. Kita pa naman, di ba? Yan. So, simplify natin one by one. So, ito, copy lang. So, we have 4, 6 root of 3, plus 2. Oh, guys, 4th root ng 16 yung pinakita ko kanina. Alam natin na 2, kasi 2 times 2 times 2 times 2 is 16. So, pag nilabas ko to doon sa labas, yan ay 2. So, again, multiplication yung operation between them, ha? And then, just copy 4th root of 2. Saan ang galing si 4th root of 2? Dahil nawala na sa 16, matitira na lang si 4th root of 2. Alam nyo na yon. And then, copy. Minus 3, 6 root ng 64. Perfect siya. Pag nilabas natin ay 2. So, matitira na lang sa loob si 3. So, 6 root of 3. Marunong na kayo niyan, di ba? So, same with this one. So, minus 2. Pag nilabas ko si 64, perfect 6 root siya is 2 also. And then, matitira sa loob si 6 root of 3. Nakuha. Next. Simplify. So, multiply natin one by one. So, we have 4, 6 root of 3. So, positive 2 times 2 is positive 4. 4th root of 2. Negative 3 times 2 is negative 6. 6 root of 3. Negative 2 times 2 is negative 4. 6 root of 3. Nakasunod. Combine like term tayo. Pagsama-samahin na natin lahat ng similar radicals. In this case, ito yon. Ito,
ito, at saka ito lamang. Kasi ito, kung mapapansin nyo, bukod sa iba na yung index niya, 4 to, ito ay tatlo, pare-parehong 6 ang index, iba pa yung kanyang radicand, 2. Unlike this one na pare-parehong 3. So, etong tatlo lang ang pwede nating pagsamahin. So, we have 4, numerical coefficient 4, minus 6 yung numerical coefficient nito, and then minus 4 yung numerical coefficient nung last term natin. Nakuha. And then, syempre, copy the same radical, which is 6 root of 3. So, alam niyo na yun, di ba? Sa addition and subtraction of radicals. And then, ano mangyayari dito? Just copy, kasi hindi po siya pwedeng isama dun sa kadalawa. So, 4, 4th root of 2. And then, combine. So, we have 4 minus 6 is negative 2. So, grade 9 na kayo. Alam na alam nyo na to. Negative 2 minus 4 is negative 6. So, kung nahihirapan, sige, ito unahin. 4 minus 4 is 0, diba? So, negative 6 na lang matitira. And then, copy, 6 root of 3. Plus, 4, 4th root of 2. May papagsamahin pa po ba natin yan? Hindi na po. Since magkaiba na po ang kanilang radicand and the index. So, therefore, this will be your final answer na po sa number 6. So, ayan po. Medyo mahaba pero madali lang naman. Basta alam yung concept ng addition and subtraction of radicals. So, we will now proceed with number 7. Ayan. So, bago tayo mag-proceed sa number 7, sulat ko muna yung nakuha nating final answer sa numbers 5 and 6. So, sa number 5, we have negative 7, 6 root of 3 minus 2, 6 root of 5. So, ito po yung nakuha natin sa number 5 kanina. And then sa number 6, diba? Ang nakuha nating answer ay 4, 4th root of 2 minus 6. So, 4, 4th root of 2 minus 6, 6 root of 3. Mambaliktad po. Yung kanina po nauna po si negative 6, 6 root of 3. Wala pong kaso yon. Ha? Kahit magkabaliktad basta same pa rin yung sign yun pa rin. Inuna ko lang to para mas maganda tingnan. Positive yun nasa unahan. Nakuha. So, yun po yung nakuha natin dalawang answers sa numbers 5 and 6. We will now proceed with number 7. Ayan, so number 7 na po tayo. So kung mapapansin nyo sa number 7 guys, hindi na po tayo addition and subtraction of radicals. Pero, kundi multiplication na po tayo. So we'll na proceed with multiplication of radicals. So alam nyo na yung rules sa multiplication. Mas madali siya, di ba, compared to addition. So multiplication, basta same yung index, pwede na po nating i-multiply. Hindi requirement na dapat pareho pa yung kanilang radicand. So therefore, ito po, just copy lang the same index, cube root, and then just simply multiply the radicands, which is 3 times 9. So, ganun lang kasimple ito, di ba? Unlike addition and subtraction. And then, syempre, simplify. So, we have cube root of 3 times 9 is 27. So, masisimplify pa ba natin yan? Yes, of course. Dahil alam natin na ang 27 ay perfect cube, di ba? Pag sinabi natin cube ulit, number na pag times 3 times sa sarili niya, the answer will be 27. Syempre, hindi siya 2. Kasi 2 times 2, 4 times 2 is 8. So, alam natin na ang cube root ni 27 ay 3 kasi 3 times 3 times 3 ay 27. 3 times 3 ay 9. 9 times 3 is 27. So, si 27 ay perfect cube. So, cube root of 27 is what? Si 3. So, cube root of 27 is 3. So, therefore, ito na po ang final answer natin sa number 7. So, simple lang, di ba? Pag multiplication. Eh, paano po kung nakuha natin dito hindi pa perfect cube? Basta po hindi na simplify, i-box nyo na yon kahit po may radical symbol pa po siya. Nakuha. So, number 8 na tayo. So, number 8 we have square root of 6 times square root of 2. So, ayan. Pareho yung kanilang index na invisible 2, diba? Square root, so invisible 2. Therefore, copy lang the same index and then multiply lang the radicands. So, we have square root of 6 times 2 is 12. Ma'am, nasisimplify pa po ba yan? Tingin nyo po. Yes, nasisimplify pa siya. Hahanapan natin si 12 ng factor na may perfect square. Kasi square root yan, diba? Square root. So, alam natin na yun ay 4 times 3. So, again, ba't hindi ko ginamit si 2 times 6? Kasi kung 2 times 6 ang gagamitin ko, factor din to ni 12, wala naman dyan perfect square, tama? Unlike 4 times 3, alam natin na ang 4 ay perfect square. Paano pag sinabi perfect square? Kapag kinuha mong square root niyan, meron, diba? Si 2. Kasi 2 times 2 is 4. So, papaliwanag ko ba ng paulit-ulit yan? Ayan, charot lang do ko galit. Okay. So, what is the square root of 4? We have 2. So, ayun yung pag nilalabas natin, ha? And then, matitira sa loob si 3. So, the final answer na is 2 square root of 3. So, yun na po agad yung final answer sa number 8. So, we will now proceed with number 9. Ayan, so number 9 na tayo. Ito po yung given. We have 4 square root of 15 times square root of 6 plus square root of 5. So, syempre, using PEMDAS, inuuna natin yung naka-parenthesis, diba? Pero in this case, kung mapapansin nyo, hindi naman po natin sila pwedeng i-plus. So, therefore, hindi natin sila pwedeng pagsamahin. So, gagamit po tayo ng distribution, diba? Ito po, yung ito times doon, and then ito times naman doon. So, alam nyo na yun, diba? Kasi grade 9 na. So, 1 by 1 natin. So, again, sa multiplication, minumultiply yung ating numerical coefficient. So, 4 times, dahil invisible 1, 4 din naman, diba? So, just copy 4. And then, 15 times 6. So, lagay ko muna dito para hindi kayo malito. And then, plus 4 times yung invisible 1 dito. Diniretso ko na ha, kasi alam ko na alam nyo na yon. It's also 4. And then, multiply lang ulit the radicands.
Dinistribute ko lang. Again, multiply lang naman din numerical coefficient dahil 1 lang naman, madali na. Kung kayo nahihirapan may number dito, pwede nyo siyang ilista dito. Kunyari, 4 times 1. Pwede nang ganyan. Or 4 times 3 man, kung ano man. Dahil 1 lang naman, di ko na sinulat. So, 4 times 1 naman kasi is just 4. And then, multiply the radicand. Same with this one. 4 times 1 is 4. And then, multiply the radicand. So, nakasunod. Sana nakasunod ha. Then, simplify na natin. So, we have 4. Square root of, we have 15 times 6. Oh, 15 times 6. We have 90. Tama? Plus 4. Square root of 15 times 5 naman, 150 si kalahati, so 75. Nakuha. So, pinag-times ko lang ha. Now, simplify. So, we have 4. Square root of, guys, si 90, i-reduce ulit natin. Hanapan natin ng factor na merong perfect square root. So, ano siya? Siyempre, si 9, di ba? 9 times 10. Marami siyang factor, pero hahanap kayo na may perfect square para makapag-simplify. Di ba si 9 yon? Plus 4. So, ganun din kay 75. Hanap kayo ng factor ni 75 na may perfect square. So, yun po ay si 25. So, 25 times 3. 25 kasi is also a perfect square. So, maglabas na tayo. So, we have 4. Labas natin si 9 doon. Square root of 9 is 3. And then, matitira sa loob si 10. Plus 4, ito. And then, square root of 25 is 5. So, yun yung lalabas ko doon. And then, matitira sa loob si 3. Nakasunod, simplify. 4 times 3 is 12. Square root of 10. Plus 4 times 5 is 20. Square root of 3. So, pwede ba po ba natin silang pagsamahin? Yan. So, hindi na po. Dahil magkaiba na yung kanilang radicand. So, therefore, ito na po ang ating final answer. So, we have 12 square root of 10 plus 20 square root of 3. So, nakuha. So, ayan. Susulat ko na po ulit yung answer doon sa ating module. So, ito na po yung nakuha natin sagot sa numbers 7 to 9. So, sa number 7, ang nakuha nating final answer is simply 3. Sa number 8, yung nakuha nating final answer, we have 2 square root of 3. And sa number 9, yung nakuha nating final answer, we have 12 square root of 10 plus 20 square root of 3. Dahil hindi na pwedeng pagsamahin yung dalawa, ito na po ang ating final answer. So, natapos na natin yung numbers 1 to 9. So, simulan na agad natin yung numbers 10 to 15 para matapos na tayo. Ayan, so number 10, same lang din nung kanina. Dahil hindi pwede magsamahin, mag-distribute na agad tayo. Distribute natin yung nasa labas sa term doon, 1 by 1 doon sa nasa loob. So, yan. So, dahil may negative dyan, alam nyo, may invisible 1 dyan, negative 1 po yan, diba? So, multiply lang the radicand. So, negative 1 times 1 is negative 1. So, pwede nang hindi ilagay. So, just negative lang. And then, multiply yung ating radicands 2 times 10. Alam nyo na yan, diba? And then, dito naman. So, negative 1 times negative 4. Direct ko na ha, grade 9 na, dapat alam nyo na yan. Again, negative 1 times negative 4 is positive 4, and then multiply the radicands 2 times 6. So, alam kong kaya nyo na yon dahil grade 9 na po kayo. So, simplify. So, negative 2 times 10 is 20, plus 4, 2 times 6 is 12. So, simplify na lamang natin. Hanapan ulit ng factor na may perfect square dahil square root tayo. So, dito muna tayo kay 20. Alam natin na 4 times 5 kasi 4 is a perfect square. Plus 4, factor naman ni 12, 4 times 3. Dahil 4 also is a perfect square. So, maglabas na tayo. Ilabas natin ang square root ni 4. So, alam natin na yun ay 2. So, just copy negative. And then si 2. Dahil wala naman siyang kasama, pwede ko nang hindi lagyan ng parenthesis. So, si 2, matitira sa loob si 5. Plus, copy 4. And then, pag nilabas ko si square root of 4, we have 2. And then, just copy 3. Simplify. So, we have negative 2, square root of 5. 4 times 2 is positive 8, square root of 3. Now, nasa-simplify pa po ba yan? So, hindi na dahil magkaiba na silang dalawa. We have square root of 5 and square root of 3. So, therefore, ito na po ba yung final answer natin? So, yes po. Ito na po yung ating final answer since hindi na nga po sila na simplify. So, ito na siya. Yan na agad ang sagot sa number 10. So, mag-proceed na po tayo sa number 11. Ito yung ano po yung aking lalamunan. Okay, mag-alala lang ng COVID, nauuhaw lang po ako. So, number 11 na tayo. The given is, we have square root of 9 all over 25. 9 po yan ha, hindi yung 3. So, simplify natin. So, what is, napadali lang nito, diba? What is the square root of 9? So, we have 3 over 25. O, pwede pa po ba natin i-simplify? Hindi na. Therefore, ito na agad-agad ang ating final answer sa number 11. So, madali lang, diba? Ayan. So, number 12 na tayo. Dahil basic yung 11, na ba yan? Number 12 na tayo. So, we have square root of 2 all over 4 square root of 8. So, ito na po yung ating given sa number 12. So, kung natatandaan nyo, kapag ganito yung given natin, yung may radical po sa ilalim, di ba? Nag-iisip tayo ng number na pag tinimes natin dito, mawawala na yung kanilang radical symbol. Kasi di ba, when it comes to radicals, hindi natin pwedeng sabihin simplified term na siya or simplest term na siya kapag meron po tayong radical sa ating denominator. So, therefore, iisip tayo ng
i-multiply natin dito, natatandaan niyo pa yung ganyang process. Now, kung mapapansin niyo, kasi diba, makakapagtanggal tayo ng ganyan, ng square root kapag perfect. For example, square root of 9, matatanggal yung kanyang radical symbol kasi perfect square siya, tama? So therefore, dito kay 8, iisip kayo ng number na kapag tinimes ko kay 8, magiging perfect square dahil square root yan. Para mawala yung ating radical. So ano siya? Ayan, tama naman. Square root of 2. Paano nangyari yun? Kasi square root of 8 times square root of 2, 8 times 2 is 16. And alam natin, ang 16 ay perfect square, tama? Kasi po, square root of 16 is 4. So therefore, mawawala yung ating radical. Nakuha? So, again, saan ang galing si square root of 2? Gandahan ko lang yung sulat. Isip kayo po na i-multiply natin kay square root of 8 na kung saan mawawala yung ating radical symbol. So, kay square root of 2 yun. Dahil 8 times 2 is 16 and 16 is a perfect square. Siyempre, kung ano yung ating i-multiply sa denominator, yun din ang ating numerator. Nakuha, alam nyo na yun, di ba? Now, simplify. So, square root of 2 times square root of 2, kung nahihirapan, pwede nyo iganto, 2 times 2, di ba? Pero, i-direct ko na, madali lang naman yan. So, we have 2 times 2 is 4. All over, copy lang si 4, kasi 4 times 1, di ba? Kapag nagmumultiply tayo is just 1. And then, 8 times 2, i-diretso ko na is 16. Huwag na tayo maggantong ha, kasi grade 9 na. Okay na, mag-dirty. Ayan, next. So, square root of 4, alam natin yan ay perfect square. Yan ay 2. All over, copy lang si 4. And then, what is the square root of 16? So, alam natin na yun ay 4. Ba't wala na pong radical? Siyempre, wala naman natira sa loob kasi nga perfect square si 16. So, therefore, eto na po yun. Si 4. Nakuha? Now, lagay ko dito ha. So, we have 2 all over. 4 times 4 is 16. O, nasisimplify pa po ba to? Yes. So, or, 1 over 8. Kasi, pwede natin siya i-divide both side by 2. 2 times 2, 2 divided by 2 is 1. 16 divided by 2 is 8. So, marunong naman kayo mag-simplify ng fraction, I believe, diba? Kasi grade 9 na nga. So, ayan po yung ating final answer na dahil wala na po tayong ma-simplify dito. So, sa number 11, napakadali, ay number 12 pala rather, final answer is 1, 8 or 1 over 8. Nakuha na. So, ito na po yung answer sa number is 10 to 12. So, malapit na po tayo matapos. We only have, ilan na lang natitira? 3 na lamang po. So, bago tayo mag-proceed sa numbers 13, 14, and 15, sulat ko po muna yung nakuha natin final answer sa numbers 10 to 12. Ayan. So, sa number 10 tayo, yung nakuha natin final answer, we have negative 2 square root of 5 plus 8 square root of 3. Or pwede magkabaliktad ha. Wala pong kaso yun. Basta same pa rin yung sign. So, sa number 11, yung nakuha natin final answer, we have 3 over 25. And sa number 12, yung nakuha nating final answer ay napakasimpleng 1 over 8. So again guys, sa radicals ha, hindi natin matuturing na simplest form kapag may nakikita pa kayong radical symbol sa ilalim. So yan na po yung sagot natin sa numbers 10, 11, and 12. Mag-proceed na po agad tayo agad-agad sa number 13. Ayan, so number 30 na tayo. 3 number na lang and then we're done with learning task letter B na tayo sa ating week 7. So dito na tayo agad sa number 13. So sa number 13 guys, unlike sa mga naunang numbers natin, di ba? We have addition, subtraction, and multiplication of radicals na. So ito po yung huling 3 number po. Division na po tayo ng radicals. And kung natatandaan nyo, pagsagot na rin tayo ng ganito before, di ba? So sabi natin, para masabi natin na simplest form, dapat walang radical sa ilalim. So lagay ko na siya dito guys, di ba? Di ba? Ito siya, cube root of 3. So sabi natin, para makapagtanggal tayo ng radical, dapat perfect cube din po siya. In this case, cube, di ba? Para makapag-cancel tayo. Now, kung mapapansin nyo, meron na tayong isang 3. So ilang 3 ba yung kailangan natin para makakuha ng perfect cube? Di ba 3? 3 times 3 is 9 times 3 is 27. So ibig sabihin, saan natin siya i-multiply para makapag-ano pa tayo? Makapag-cancel. So, cube root of dapat 27, di ba? Dahil may isang 3 na tayo dito, kulang pa tayo may isa na tayo ng 2 3 pa. So, we have 2 3. So, 3 times 3 is 9 pa. Para makapag-perfect cube tayo na 27. Again, saan ko nakuha si cube root of 9? Ilang 3 pa yung kailangan natin para makapag-perfect cube tayo? 2 pa dahil may isa na tayo, di ba? And 3 times 3 is 9. So, yun. So, saan natin i-multiply to? So, kay cube root of 9. So, we have cube root of 9. Siyempre, sa ibabaw, cube root of 9 din po. So, alam na kung paano nakukuha yun, ha? Iisip kayo ng number doon kung saan siya i-multiply na may perfect cube root man siya, perfect cube, or perfect square. Nakuha? And then, we simplify na po. So, i-multiply natin yung ibabaw. So, we have 3 here times, dahil walang nakalagay na number dito sa numerical coefficient, invisible 1. So, 3 times 1 is 3. And then, copy the same index. So, same index niya is cube root. And then, multiply yung nasa loob, which is 2 times 9. And then yung ilalim naman or yung ating denominator. So we have, copy lang yung cube root. And then 3 times 9 is 27. So hindi ko na nilagay yung 3 times 9 ha, pinagdiretso ko na. Next. So simplify. So we have 3 cube root of 2 times 9 is 18 all over. What is the cube root of 27? So syempre alam nyo na yan ay perfect cube root kasi 3 times 3 times 3 is 27. Therefore, alam nyo na yan ay 3. So mawawala na si cube root dahil wala namang natira doon sa nasa loob. Dahil nga po, siya naman ay perfect cube. So nakuha. Now,
Simplify natin, alam natin na 3 divided by 3 is just 1, so cancel na ito. Ang matitira na lang po is si cube root of 18. Nakuha? Again, paano naging natira yun? Kasi 3 divided by 3 is just 1. And 1 times ito is etong number na rin na ito. And 1, di ba, hindi na natin inilalagay. So, eto na po yung ating final answer. Ma'am, hindi na po ba yung masisimplify? So, wala na po kasing factor si 18 na may perfect cube. Kasi di ba, ano ba yung mga perfect cube? Yung pinakamaliit niya is 2 times 2 times 2 is 8, di ba? At ang 8 ay hindi factor na 18. Sa 3 naman, 3 times 3 times 3 is 27. So, hindi na po, lagpas na. Therefore, hindi na ito nasisimplify. Yan na po ang ating final answer sa number 13. So, we have cube root of 18. So, we will now proceed now with number 14 para matapos na po tayo dun sa ating learning task number 2. So, yung given sa number 14, we have square root of 5 divided by all over 5 plus square root of 2. So, yan. Familiar ba kayo dyan? Ayan, gusto ko natatandaan nyo, yan po, pag ganito na po yung itsura ng ating denominator, gumagamit na po tayo ng conjugate, diba? Doon natin siya minumultiply. At alam natin, pag sinabi natin conjugate, iniiba lang natin the operation. So, kung plus siya dito, siya po ay magiging minus na po dito. Square root of 2. So, 5 minus square root of 2. Nakuha yung conjugate na tinatawag natin. And then we simplify. So, we have 5 times ito, diba? So, para hindi malito, copy lang muna. Square root of 5 times 5 minus square root of 2. So, hindi ko muna siya inoperate, guys. Kinopya ko lang muna kasi diba 5 times itong term na to. So, ito po siya. All over. So, sabi natin, dahil ito ay sum and difference, ano yung ginagawa natin dyan? Ini-square lang natin yung first term and then the second term. So, ini-square lang natin to. So, we have 5 times 5 is 25 kasi nga ini-square lang natin. And then, ini-square din natin yung second term. Then, yung operation between them is laging minus, diba? And syempre, kapag in-square natin yung second term, ang second term natin ay square root of 2. Pag in-square natin yan, cancel. So, 2 na lamang. No, napag-aralan nyo na yan before. Napag-aralan na nung kayo ay grade 8. So, yan na po. Dapat alam nyo na yan ngayon. Nakuha. So, again, saan nanggaling to? In-square lang yung second term. Yung 25, in-square lang din yung first term. And yung minus po, lagi po siyang minus kapag ang pinag-uusapan natin ay sum and difference. Nakuha. Simplify na natin. So, we have ito po, dahil walang numerical coefficient ay 1, diba? So, 1 square root of 5, 1. So, ito, 1 times 5 is just 5, and then just copy square root of 5. Again, square root of 5 times 5 is just 5 square root of 5. Kasi 5 times 1 naman is just 5. Nakuha? Then, 1 times negative 1, diba? May invisible naman dyan, is negative 1, diba? So, pwede ko nandito si negative 1. And then, square root of 5 times square root of 2 is square root of 5 times 2. So, hindi ko idadirect muna para hindi kayo malito. And then, simplify. 25 minus 2 is 3. Nakuha? Simplify. So, we have 5 square root of 5 minus square root of 5 times 2 is 10. Nakuha? And then all over 3. Nakasunod. So again, 5 copy lang to and then multiply lang yung 5 times 2 so we have 10. So meron pa po ba tayo dyan pwedeng i-simplify? So hindi na siya pwede. Ito hindi na pwede dahil magkaiba yung radical. Therefore, ito na po ang ating final answer. Why? Kasi wala na nga pong pwedeng ma-simplify dyan. Ay putik. Sorry guys ha. 25 minus 2 is 23. Sorry na po. Sorry na. So nagkamali lang. Ayan. Nakuha. So, yan na po yung ating final answer. So, malapit na tayo matapos. Isang number na lang. Let's now proceed with the last number, number 15 na po tayo. So, given natin si number 15, we have 3 minus 4th root of 5x square all over, wait lang ha, hindi ko masyado makita yung ating given. All over 4th root of 3x cube. So, double check ko lang. So, we have 3 minus 4th root of 5x squared all over 4th root of 3x cubed. So, dinouble check ko lang kasi masyadong malayo yung aking module. Hindi ko makita yung given. So, yan po yung given natin sa last number 15. So, katulad lang din po ng kanina, magsisimplify tayo. So, pag sinabi nating simplify when it comes to radicals, dapat po walang radical sa ilalim. Nakuha? So, paano po tayo again nagkakapag-cancel kapag perfect 4th root na? Dahil 4th root tayo, 4th root yung hahanapin natin. So, katulad ng kanina guys, ibubukod ko lang ito dito, papakita ko lang sa inyo ha. Di ba yan ay ganyan? Siyempre, doon muna tayo sa 3 bago tayo mag-proceed dito. So, dahil 3 yan, may isang 3 ka na dito, dahil 4th root, kailangan mo pa ng tatlong 3, tama? So, ang i-multiply mo dyan, tatlong 3 pa. Tatlong 3, kasi 1, 2, 3, 4. Dahil 4 root tayo ha. So, tatlong 3 pa. At saka, paano naman ito? Dahil may tatlo ka ng x dito, kailangan mo na lang ng isang x dito. Or x raised to 1 or simply x na lang. Nakuha? So, dito natin siya i-multiply para ito ay maging perfect. Ha? Para makapag-cancel na tayo. Again, may isang 3 ka na dito. So, kailangan ko pa ng tatlo para maging perfect 4th root. May tatlong x ka na dito. So, ilan pa kailangan mo para maging 4? Isa na lang po. Nakuha? So, simplify natin to para malaman natin kung saan natin i-multiply ito. So, we have 4th root of 3 times 3 times 3 is 3 times 3, 9. Times 3, 27. And then just copy x. Therefore, dito natin siya i-multiply para po tayo ay makapag-perfect 4th root. Nakuha? So, ibig sabihin dito. So, we have 4th root of 27x. Siyempre, kung anong denominator, yun din ang i-multiply sa natin sa
numerator. So again guys ha, alam na paano nakukuha to ha. Gagawa ng paraan para maging perfect root. Dahil fourth root tayo, perfect fourth root ang hahanapin natin. Since may isa ka ng 3, kailangan mo pa ng tatlong 3 para maging perfect fourth root. Si variable naman, dahil may tatlo ka ng x, kailangan mo pa ng isang x. And then just simplify para makita nyo kung ano ang imumultiply nyo dito. Nakakapagod ma-explain ha, so sana na iintindihan. So burahin ko na po ito ha. O ayan, so let's simplify na po. So dito muna tayo sa ating numerator. So we have ito times ito. So i-distribute natin. Siyempre unahin ko na to dahil isang term lang to, unlike this one. So we have fourth root of 27x times, dahil multiplication tayo, times 3 minus fourth root of 5x squared. Hindi ko pa minumultiply, kinopya ko pa lang ha. And then simplify natin to. Siyempre, kapag nag-ano tayo, copy the same index, fourth root, and then simplify natin. So we have 3 times 27 is 81, di ba? At alam natin yan ay perfect fourth root na, tama? And then x cubed times x raised to 1, alam nyo na yan ay x raised to 4. Di ba? Kasi sa pag nagmumultiply tayo ng same base sa laws of exponent, copy the same base and then add the exponent. So we have 3 plus 1 is 4. Nakuha? And then simplify natin by distribution. Ito. So dahil may invisible 1 dito, 1 times 3 is just 3, and then copy the radical. So we have fourth root of 27x. Nakuha din. Dito naman natin siya i-multiply. So walang parehong 1, so just negative, and then distribute fourth root of. So 27 times 5 is 135. So nakikita pa ba? And then x times x squared, ina-add ang exponent, so we have x cubed. Kita pa ba? X cubed yun ha. Ayan. And all over, so we have fourth root ng 81. So alam natin yan kanina, di ba? 3 times 3, kaya nga kinumpleto natin siya. So 3 times 3 is 9, times 3 is 27, times 3 is 81. Therefore, si 81 ay perfect fourth root at ang kanyang perfect root ay 3. Burahin ko na to. So therefore, pag nilabas ko to, dahil perfect siya ay 3. Nakuha? And then, kung natatandaan nyo dati guys, kapag sinabi ni ma'am na square root of x, para mawala si square root, inaano natin, pinapagpares natin yung index at saka yung exponent, di ba, para makancel. O di kaya naman, kung cube root, para makancel si cube root, nire-raise natin sa exponent na 3. Basta kasi pareho, nakakancel na, titira lang to. So kung mapapansin nyo, ganun din po ito. Fourth root po yan ng x raised to 4, tama? Kung hindi nyo isasama to, fourth root yan ng x raised to 4. So cancel na po ito. Ano na lang matitira? Si x na lamang. So eto, kapag inilabas nyo siya doon, ang matitira na lang ay si x. Kasi nga po, perfect fourth root siya. Di ba yun yung ginawa natin kanina? So sana malinaw yun ha. So 3x na lamang. Kasi nga po, di ba, sabi ko dun sa kanina, hindi naman tayo makakapag-simplify ng radical, hindi natin matuturing na simplest form na kung meron tayong radical na sa denominator. Kaya nga yung target natin, tinatanggal po natin siya. Nakuha. So, ayan. So, nasimplify natin yung ilalim. Let's now simplify kung meron pa nasisimplify dito. So, 3 fourth root of 27x. So, alam natin na ang 27 ay wala ng perfect fourth root kasi ang pinakamaliit na fourth root ay 2. 2 times 2 is 4, times 2, 8, times 2, 16. So, hindi siya factor. Lalo naman si 3. 3 times 3, 9 times 3, 27, times 3 is 81 na. So, lagpas na, hindi na rin. And si x, hindi naman kasi 1 lang yung exponent niya, hindi siya pwedeng ilabas dahil 4 ito. How about this one? Si 135, may factor pa po ba siya? The perfect fourth root? Yung sa 3 tayo nag-stop, 81, diba? So, kung 4, wala na rin po. So, therefore, si 3 hindi na may lalabas kasi mas maliit din siya kay 4. Nakapaglabas lang tayo kapag yung 4 natin ay pareho dito, diba? Yung 4 dito, exponent and index. So, therefore, dahil hindi na tayo makakapaglabas, eto na po ang ating, sa nalalamunan ko guys, final answer. So, lilawan ko lang ha, medyo i-move ko siya dito kasi hindi na masyadong makita to ha. Linawan ko lang. Ulit, linawan ko. So, we have 3 fourth root of 27x minus fourth root of 135x cubed. Diba mas nakita? All over 3x. Inulit ko lang. Since hindi na makakapag-simplify, so eto na po ang ating final answer sa number 15. So ibig sabihin, natapos na po natin yung pagkahaba-habang numbers 1 to 15 nung ating learning task number 2 in your module. So letter B lang yung sinagutan ni ma'am kasi nga yung letter A naman is ang mga tinatanong lang is what is the rule in adding and subtracting. Makikita nyo naman po sa inyong module yun. Kaya po letter B na lang ang sinagutan ni ma'am. So isusulat ko lang po yung mga final answer na nakuha natin dito. And then we're done. So ilipat ko lang doon sa ating module ha. So lipat lang po natin. Ayan. So yung number 13 natin guys. Yung nakuha nating final answer. Sa number 13 we have cube root of 18. Cube root yun ha. Nakasampa sa radical symbol. Sa number 14 we have 5 square root of 5 minus square root of 10 all over 23. And yung last number natin, number 15, yung nakuha nating final answer, we have 3 fourth root of 27x minus fourth root of 135x cubed all over 3
x. So, napakahaba. Pero since wala na nga masisimplify dyan, yan na po ang final answer natin sa number 15. So, ayan, we're done with learning task number 2 sa ating week 7 sa inyong module. So, ito na po yung iniintay nyong kadugtong nung ating previous video. So, ayan. So, sana marami po ulit kayo natutunan. Natapos na natin yung week 7. So, next video ni ma'am ay week 8 na po tayo. Sana marami ulit natutunan, and kung nagustuhan ng aking video, i-like po ulit and i-share sa inyong mga tropa peeps, sa inyong classmates para makapagsagot din sila ng kanilang module. And syempre, huwag kalimutan mag-subscribe kung bago ka lang po dito sa channel ni Teacher Camille para ma-notify ka kung sakaling may bago man akong upload na video. So maraming salamat po ulit sa pakikinig. Ito po ulit si Teacher Camille saying goodbye!